For today's video, pupunta tayo ng kasa. Kasi kung napapansin nyo, itong right fork ko, tumatagas yung oil. So kailangan siguro papalitan tong oil seal na to. Kasi kung nakikita nyo guys, ito sobrang basa. Kung ikukumpara nyo sa kabila, walang tagas. So delikado to siya guys kapag lalo na kapag upside down fork. Kung masisira tong oil seal nyo o magkakaroon ng leak, syempre tatagas talaga yan. And yung harm talaga dun is merong possibility na yung fork oil is mapupunta dito sa disc brake. So kung mapupunta yan dito sa disc brake, nako, posibleng mawawalan ka ng front brake. So nakakadisgrasya talaga to guys. Kaya kung naglilik yung fork oil nyo, make sure to get it serviced or get it maintenance, and check na lang yung fork seals nyo from time to time. Kaya ngayon pupunta tayo sa Yamaha Ulas para ipaayos tong fork oil natin. Maganda yung panahon natin ngayon guys, no? Medyo makulimlim pero feel ko hindi naman yata uulan. At least hindi siya mainit. Kasi kapag mainit kasi, madali kang mapagod. Meron yung one time na nag-ride kami, mga almost 500 kilometers ata yun. Mga first 100 kilometers pa lang, kaya sobrang init sa lugar na nadaanan namin. Pagod na kami. Pero kung i-compare mo, kasi pupunta ka ng Buda or somewhere na malamig yung lugar, parang feel mo kaya mong mag 1,000 kilometers tuloy-tuloy. Parang baril yung tunog, yung nagbo-backfire siya, parang baril. A few days ago merong na disgrasya dito. Itong jeep na to, nawalan to ng preno galing sa taas. Tapos I think around 8 vehicles involved. Nakatira ka sa or manggaling ka ng tuktok na daan, always check your brakes. Posibleng mangyari mga bagay na ganito. Hindi natin inaasahan naman talaga na masisira yan, di ba? Andito na tayo, Motor Hub Yamaha. Sana makakater tayo. Medyo late na kasi tayo nagising guys. Anong oras na ba? Anong oras na? 10:11 na. Nako, go-open to sila mga 8 syempre may pila yan, lalo na kapag sa maintenance. Titingnan natin kung gaano katagal. Sir, morning sir. Pakuhan ko sa akong motor kato ganing kuan webes ba to, katong fork seal ba, kung kisa tong kasari akot sir. Kato ganing MTO3 nga nibuto ang fork seal. Oh, pila unsa gani kailangan nato? Fork oil oil seal. Pila ka fork oil ganito? 5. Isa ka oil seal lang. Sige, pakuhan na ako karon, pwede man na. Ha? Wala nag-visit sa kuan? Easy at dili. Pero ni adto ka tong webes. Kuha na ko buto dire. Pakuha na nako karon. Ano lang, pabuta lang kay dapat mo tayo mga pending. Okay, sige. No problem. Willing to wait magkaka. Dali na ka. Sige. Doon ang sunod, yun ang taga doon. Sige. Ayan na sir, inquire lang daan ang oil seal sa front fork niya. Okay, palitan na ako daan. Palitan lang daan. Okay, sige. Morning sir. Hindi
Bilhin na ako ni Dresser. Morning. Morning. Nakabili na tayo ng pyesa, 5 fork oil tsaka isang oil seal. Papakita ko na lang sa screen yung breakdown ng mga presyo. So yeah, maghihintay pa tayo kasi meron pang pending na motor bago ma-cater yung sa atin. So antay-antay lang. Time for a munch, crunch, crunch. Finally, sampa na akong motor. So dito sa Pumoy. Dito sa Pumoy, unfortunately. So layo sa ato Pero tayo nga ito balhin niya. Ato ang kuan ayos sa atong fork. Char lang. Tagalog mo din eh. So tapos na yung pinagawa natin sa fork natin. Ilalagay ko na lang sa screen, banda sa screen kung ano yung mga nagastos natin. At saka kung napapansin nyo guys, actually a year ago nabangga tong motor natin. Binangga siya, tapos meron yung parang nasira daw dito. At itong headlight na to basag. At ito papalitan. That's why medyo hindi siya straight. Kaya merong mga pyesa na in order ko na lang rin kasama. Pero around 2 months pa ata siya dadating. But ayun. So basically okay naman lahat. Wala nang tagas. Okay na yung fork. Dry na siya. So big shout out to Yamaha Ulas and sa mga staff nila. Maraming salamat. Finally tapos na rin. Mga around ano siguro, isa 1 hour and 30 na napagawa yung mga kailangan niyang gawin. Actually pinadjust ko pa rin siya ng kadena, tapos madali lang naman yun kasi hindi naman masyado lawlaw. Pero so far okay naman. Medyo na bored nga lang tayo, no? Wala tayong magawa sa nahintihan pa natin itong traffic. Weird yung brakes ko guys, parang spongy feeling siya. Feel ko need ko na mag-bleed ng brakes. Finally okay na. So if you guys enjoyed this video, don't forget to like and subscribe. Alam niyo na yun. At saka kung meron kayong mga suggestions, mga tanong, comment nyo lang sa baba. And I'll see you on another video. Peace.